Good morning, Philippines! Hello guys, good morning. Nag-vlog ako pero nawala kasi yung ano ko, good morning pero yun, si Tami, galit yan. Nagagalit yan kanina kasi ako yung may sala guys. Okay, let's do exercise. Exercise ko lang siya guys. Para sa likod niya, the back. Because may problema siya sa spine. Exercise ko lang siya. So, nagpunta siya sa CR kanina. So, tawag pala siya ng tawag. Ako naman, excited ako sa vlog ni Race. Kasi, buntis si Race. Si Tami, nag-bathroom. Tawag pala siya ng tawag. Hindi ko marinig. So, kasi, na-excited ako ba? Dahil ito kay Race, kaya napagalitan ako. Dahil ito sa vlog nila. Kasi buntis kasi, ang saya ko guys. Sobra guys, click agad ako guys. Nood. Naiyak ako nang nakita siyang umiyak. Pala iyak siya, buntis. So ngayon, tawag pala siya ng tawag. Ang nangyayari, wala palang toilet paper. Wala palang toilet paper sa CR. So, ngayon, wala pala siya. Nagalit siya guys. Nagdabog niya. Nagkuha siya ng pangpahid ng puwit. Dabog niya, mga putahan. Galit siya guys. Naintindihan ko naman kasalanan ko yun kasi hindi ko nilagyan doon. And also hindi ko siya narinig. So dabog siya. Nagagalit talaga siya guys. Hindi ako umimik dahil nakita niya. Ako paiyak-iyak pa ako sa nakita ko na video ni Race. So yan. So, ngayon, okay na kami. Humingi ako ng tawad kasi hindi ko narinig o hindi ko nilagyan ng pangpahid ng puwit doon sa So, yun siya guys. So, ngayon, exercise muna ko muna si Tami. Are you ready, Han? Han? After the show's over? Okay guys, so now I was vlogging and then suddenly, my memory card just died. So, ito yun guys, nabiak ni Tami and then lumiki. Yung may linya doon, Doon. Pag lagay ni Tami ng holes doon, butas, yun, nilagyan niya ng Pero, okay naman ito guys. Ito siya, binili ko to para lang sa pag-winter. I put this inside here, the house, and close to the window. Pero, look, ito, lagyan ko lang siya ng material. So, ito, yung natin, tumubo naman siya, look. Yung mga, natin, lettuce at saka horseradish, tumubo naman siya, so okay lang. I have a regular tea, guys. I'm going to have a tea, kasi yung lalamunan ko is sumasakit. Green tea. Green tea. Green tea is okay, honey, right? So, green tea. And nilagyan ko siya ng honey. Ito yung green tea natin. And, lagyan natin ng tawag nito, lemon. Lemon. Okay, what are you eating, Han? Huh? Cheese. So, green tea. Kasi yung lalamunan ko is masakit. You're gonna do exercise for your back. And you're done. You're still waiting for that shit to end?
Well, you gotta pause first. That lumbar stenosis. You gotta pause it so I can do this. Okay. Why am I being filmed? Like she was saying, I'm here. See, this one, I don't have the same pain as that one. Which one is painful? Oh. Why not? It's so long overdue. Yes. Yes. It's hard. Good luck, Tom. It's what we Where is painful? It's a big first step. Again, if there's pressure there, that makes those little canals where the openings with those nerves going through smaller, and then it presses on. Listen to her, huh? Causes a lot of the pain. Either keep your back straight. Hala, And lean he forward. never do that to you. Hala. Either again, you can lean forward with your back straight, or you can slide. Hey, if it's painful, don't. I'll probably help you here. Later, let's get rid of beautiful nuts. Right? Trudy used to work with his mom. Free at warbyparker.com. Oh yeah, about those prescriptions. Your back to stay flat that whole time. Like if I had a glass of water on my back, I just start off with maybe 2 on each side. See how you feel. Change my mind. What are you talking about? We had a deal. You have to relax. Put it down, relax, and then go back. Genocide works on his story. Hi guys, so ngayon punta tayo sa garage. Mag-transplant tayo ng lime natin. Ita-transplant ko lang siya kasi kailangang i-transplant. Naghanap ako ng ano, wala naman dito. Ano? Yung lime. Oh, you need it? You found it? I don't know. To this one. It's only a little shovel. Here. Being very close to the top. Make sure you're digging the right place because Well, I don't know if I'm digging the right place. So I dig. dalawang soil yung anuhin ko guys, itong regular soil at saka itong may fertilizer. So ito is regular soil and lagyan natin ng material. Hindi po ito cellophane ha, material po ito. So makaano yung tubig, hangin para sa puwit. Ginamit ni Tami yung ano ko. So mix ko lang tong dalawang soil guys para naman ay pala So ngayon nag-snow. So yan. Iwan ko talaga kaya ngayon this year kakaluka kasi nag-snow pa rin. So yan, continue lang ako dun sa labas. Dito tayo magtanim kasi nag-i-snow konti sa labas, hindi naman sobra. So dito tayo. Ito siya. Ganito. Ano? Nako. Lakihan itong. Dadali you out again. Noisy dog.
Ha? Hop, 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 hop. And here. Okay. Fertilizer, fertilizer. I think walang Aray. Oh my God. Ang sakit. Han. Okay, may ano dito. Oh, yung dito ko na pagtindig ko, may ano dito. Ang sakit. Okay, lagay ko to dito. Balik tayo dito, guys. When I sit down over there and try to get up, my hips, I try to get up hard. My hips hit the back of your car. On the edge. Ouch. I've done that with my leg a bunch of times. Probably bruises here already. Yeah. Oh, additional, mag-add lang tayo ng ano guys, ng fuel. Yan siya. And ipasok ko lang siya bago mamatay. Bago mamatay. Ilagay natin ito kasi para hindi natin makalimutan yung instruction. Yan. Yan. Siya. So yan, tinubigan ko siya. Nilagyan ko ng tubig. Yan. Kasi kaloka yung weather kasi. Hi guys, nagluluto ako ng leftover na na beef. Yan. Yung sa akin is kinat ko siya, look. And then iluto ko siya kay Tami kasi gusto niya yung may dugo-dugo pa. So yung andon, anuhin natin siya. Parang ikatat lang and then i-reheat natin sa oven, preheat. Kakain kami ng dinner lunch kasi ng oras. Hindi talaga ako makapag-serious na sa labas, guys. Kasi yung weather talaga. It is 5 o'clock na. Late na akong nag-vlog ulit. Kasi nakakaboring. Walang ginawa. Nag-upo-upo lang kami. Ginger ko, may na siya, sumingaw na dito. So, pabayaan ko lang siya. I-transfer ko yan sa lupa kapag ilagay. Usually, hindi na siya kailangan ilagay sa tubig. Pero, andito, ito yung nilagyan ng diba? Lime. So, nilagay ko dito yung, isang iskalyon at saka ito. Pero, i-transfer ko ito, guys, kapag may ugat na itong si lemongrass. I-transfer ko yan. I-transfer ko. And, tinapon ko yung onion kasi tumitigas. Wala pa rin lumalabas. Hindi pa rin nalabasan. Anyway, at saka ito, may nakita na akong ugat. Yung string beans ko, guys, pinaplant ko na siya dito. Sinisidling ko na, nilagay ko na siya dito. Para kapag okay na yung panahon, tubo na siya. Tignan nyo, napaaga ang ko, seedling, cucumber. So, maanuhan ako nito kung kailan ko i-transfer. And dito, nilagyan ko kanina bago lang. Zucchini po yun andito, guys, itong dalawa. What are you doing? Digging and Hubs is checking. Yeah. There's a lot of food, oh. This is dog food, cat food. There's a lot of things. Just a couple pieces left in it. Hi, Bug. There's a lot of chunky stuff here. Yeah. Yung lunch pala namin kanina is yung leftover na roast beef. Niluluto ko. And then ngayon, yung dinner namin. Mamaya na kami mag-dinner, guys, kasi maaga. Gusto ko late na para... So, yung tilapia yung ulam namin ngayon. Isi-season ko lang yan and then ipa-fry. Hi guys! Hello! So, ngayon guys, this video, i-add ko to sa i-add ko to sa
itong clip na to, i-add ko to sa video dito. Ano yung resulta sa MRI ni Tammy. So, isulat ko na lang dito kasi mataas siya. Hala, bird, oy, can you please fly? Tatakot siya dahil spine niya at saka desk. Yung mga desk niya is may okay, may hindi talaga okay, may mga problema, pero yung iba is parang sobrang lala na. Ano daw, kapag yung edad ni Tammy, tumataas-taas. So, kapag matumba si Tammy, ma-fall, kapag matumba siya na sobrang tumba talaga, delikado kasi maapektuhan talaga yung mga something. Pag dumating yung time na daw yun, kailangan ng urgent surgery. Kailangan surgery na talaga. Hala, shit. God, that's a big bird. Uwak man yun. Hala, ang lucky. Uy, Ginoo ko, Lord. Nasa harapan ko talaga, lumipad. And, yun, so may appointment siya sa, ano ba yan, spine doctor. Malayo pa guys, August pa. Yun, August pa yun. And malayo pa talaga dahil sa mga ano ngayon. So everything is delayed. Everything is pushed back. Yung mga appointment, doctor, ganon. So anyway, so yun lang siya guys. And thank you guys so much for watching this vlog na ina-add ko tong clip na to. And aalis lang ako, wala ako sa bahay. Thank you guys so much for watching. This is it for today. And yeah, please like and subscribe. Bye!